Mapagpalang umaga mga katakam. Ngayon ay magluto tayo ng murang recipe. Hiwain natin ng maliliit ang sibuyas at bawang. Gamit ang vegetable peeler, balatan natin ang patola at ihuwain ito ng ayon sa ating nais. Okay ng mga ingredients, so simulan na natin ang pagluluto. Gamit ang kawali, initin natin ang mantika. At magisa na tayo ng bawang. Halo-haloin ito hanggang sa ito ay mag-medium brown color. Saka natin ilagay ang sibuyas. Haluin lang ng maayos para hindi masunog ang bawang sibuyas. Ilagay na natin ang ating sardinas. Halu-haluin ito hanggang sa ito ay kumulo. Ngayon, ilagay na natin ang ating patola. Buhusan natin ngayon ng 1/2 cup water. Para lalong sumarap, lagyan natin ng asin at paminta. Ganun na rin ang asukal. Pagkatapos haluin ng saglit, takpan natin ito hanggang sa maluto ang patola. Ngayon, ilagay na natin ang ating hiniwang kamatis. Ngayon, pwede na natin ilagay ang 2 to 3 drops ng kalamansi juice. Pagkatapos nyan, konting saglit lang, pwede mo nang tikman at pwede mong dagdagan ng asin kung kinakailangan. At ayan, madali lang siyang lutuin. Tapos na tayo. Pwede na natin siyang i-transfer sa ating serving bowl. At kainan na!